gateway to your great getaway, Santa Fe! Santa Fe! Santa Fe! Santa Fe! This is Nueva Vizcaya! Feel the ride, feel the ride. Nueva Vizcaya. Timeless memories, mesmerized. Mabuhay! Welcome to your gateway to a great getaway, Santa Fe, Nueva Vizcaya. This is Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayan vlogger. At samahan niyo ako upang tuklasin at namnamin ang ganda ng paraiso ng lugar na ito. Tara! Mga kakabsat, biyaheng Nueva Vizcaya tayo at samahan niyo ako sa kakaibang paglalakbay dito sa mahiwagang bayan ng Santa Fe. Malamang sa malamang kapag Santa Fe ang pinag-uusapan, abay, mga nakakahilong daan ang bukang bibig ng lahat. At syempre, kasali ako dyan dahil nga sino ba naman ang hindi talaga mahihilo sa halos 100 likuan bago ka makalabas sa lambak ng Cagayan. Ngunit alam niyo ba na bukod sa mga daan na ito ay may mga natatagong hiwaga ang bayan ng Santa Fe. Bukod sa ito ay tinaguri ang Gateway to the Cagayan Valley Region, ito rin ay makasaysayan dahil sa mga pangyayaring naganap rito noong panahon ng World War II. Maliban dyan, ang Santa Fe ay may natatanging ganda at mahika na dito mo lang mararanasan at masisilayan. 3 araw na paglalakbay sa paraisong ito ang kailangan natin upang kilalanin ang Santa Fe, your gateway to a great getaway. Ito ang kanilang bagong tourism brand na may dedicated tour itinerary. At sa kauna-unahang pagkakataon, ipinapakilala sa inyo ng Santa Fe ang yaman at ganda na para sa mga pusong hinahanap ay tadhana. At una sa ating listahan, ang Imugan Falls. Tara, bisitahin natin. Good morning! Good morning! Good morning! Ready na ba kayong makiat? What is good in the morning? Your good-looking face. Oh! Di wow. Maaga kaming dumating sa lugar kung saan matatagpuan ang talon. Nag-register kami at sinalubong nga kami ng mga tour guide. At para marating ang talon, aabutin tayo ng 10 hanggang 20 minuto na paglalakad mula sa registration area. Ipinangalan ng talon na ito sa kanyang tahanang barangay, ang Imugan. Ayon sa aming tour guide, ito ay hango sa Betelnat na ang tawag sa kanilang wika ay Imog. At dahil nga mayaman ang lugar na ito sa Imog, tinawag itong Imugan. Pagkatapos ng ilang minutong lakaran, tatambad sa'yo ang hiwaga ng Imugan Falls. At pagkakita ko nga, naku, ang aking adrenaline rush, umaarangkada na. Excited na ngang lumangoy mga kakabsat. Ang talon na ito ay may taas na 35 feet at umaabot daw ito ng hanggang 19 degrees Celsius na lamig. Kaya ang pinaka-the best na pagbisita rito sa tuwing mataas ang araw. At hindi na natin pinatagal pa. Tara, enjoy natin ang Imugan Falls. Ito ay 3-chair falls kaya pupuntahan natin ang pinakataas nito bago tayo maligo sa baba. At unang sabak sa lamig. My goodness, ang sarap ng lamig dito mga kakabsat. At ito ang iyong view mula sa taas. At walang naligo sa aking mga kasama kaya solong-solo ko ang talon. Feel the ride, feel the ride. Nueva Vizcaya. The mystery of nature's high. Feel the ride. Come and visit Imugan Falls! Majestic Imugan, sabi nga nila. Maraming salamat at babalikan kita. Okay, so let's go to our next adventure. Mga kakabsat, nandito tayo ngayon sa Barangay Imugan ng Santa Fe, Nueva Vizcaya upang tunghayan at tuklasin ang kwento sa likod ng nakakakilig na walis.
Kasama sa paglalakbay natin ang pagkilala sa pangunahing produkto ng Santa Fe, ang walis tambo. Ito ang itinalagang one town, one product ng bayan na sinuportahan naman ng DTI. Binisita natin ang paggawaan ng walis dito sa Barangay Imugan at ang nakakakilig rito, may kwentong pagmamahalan ng walis na galing kay Tatay Ben at Nanay Remy. Sila ang pinakakilalang gumagawa ng matitibay na walis sa Imugan. 51 years. Tama ang narinig mo. 51 years na silang nagsasama at mahigit 51 years na rin silang gumagawa ng walis. At kung paano nila napanatili ang kanilang pagmamahalan at nabuhay ang kanilang 6 na anak, ito ay Dahil sa walis. dahil sa walis. Ang walis na gawa nila Nanay Remy at Tatay Ben ay kasintibay ng kanilang pagmamahalan na pinatibay ng panahon. Kung may kailangan mang patunayan ng walis na ito, isa lang ang masasabi nila. May forever sa walis. Sparkling morning light. Ay nako, sana all na lang talaga tayo mga kapsat. Anyway, dako naman tayo dito sa kabilang bahay. Bisitahin natin ang IMSOP Loom Weaving Demo Site. Dito makikita ang ating mga kapatid na kalanguya kalahan na gumagawa ng kanilang tradisyonal na damit. Kung maalala ninyo ang aking suot nung nakaraan sa Alabang, ito ay telang gawa ng Kalanguya community. Mayroon din silang tindang palamuti at iba't ibang klase ng tradisyonal na damit. At sa kauna-unahang pagkakataon, binigyan ako ng pahintulot na makapagsuot ng bag, ang tradisyonal na kasuotan ng mga kapatid nating Kalanguya. Isang karangalan na maranasan ang tradisyon na tunay ngang may pagmamalaki at taas noong sasabihin, ito ang aming lahi. Sa aking unang gabi sa bayan ng Santa Fe, isang mainit na pagsalubong ang idinaos sa aming tinuluyan. Tradisyon bilang mainit na pagtanggap sa kanilang mga bisita. Welcome and then maganda and then Tumuloy ako sa Maliko Country Inn, isang homestay na pinakakaiba sa lahat ng tinuluyan ko sa aking mga nakaraang paglalakbay. Ito ay museyong bahay tulugan kasama ang mga memorabilia ng nakalipas na World War II at mga lumang gamit ng ating mga ninuno. Pagmamayari ito ni Ed Amistad, isang mahilig na kolektor ng mga makasaysayang kagamitan. Machine gun, punta na ng junk shop na-intercept niya. So, sige, magkano mo nabili? Sabi niya, nabili ko lang ng 120. Sige ako, bilhin ko siya ng 200. Para tumubuhan. Yung palang machine gun na yun, maliit. At dito nga ako mag-stay sa isang Ifugao house for tonight. And this will be our first time na gagawin ito. But it's an exciting. Natulog ako sa isang Ifugao house na talaga namang halos daang taon na rin ang tanda. At ililibot ko kayo rito sa ating mga separate na video. Good morning guys. It's actually 5:45. Wanag na nga dito sa ating pinag-stayan. Sobrang hamog, hindi mo makikita yung kapitbahay. At para sa ating susunod na getaway ngayong araw, biyaheng langit tayo sa Maliko. Isang paglalakbay papunta sa Albeta Pine Forest ng Barangay Santa Rosa. Isa sa hindi ko malilimutan sa paglalakbay nito ay ang bumabalot na hamog sa kagubatan. Tila nagmistulang biyaheng langit ang aming naranasan habang kami ay papunta sa Pine Forest. Oh,
Nang nakarating na kami sa jump-off point, nag-aabang na sa amin si Kuya John, ang aming tour guide. Wow! Grabe! Hi! Isang patotoo, ito ang unang beses kong nakakita ng pine forest na ganito kaganda habang binabalutan ng hamog ang kabundukan. Hindi ko lubos akalain na sa Nueva Vizcaya ko lang pala ito makikita. Naglakad nga kami ng halos 20 minuto mula sa jump-off point at dito na rin kami nananghalian. Ay, Poopy! Poopy! How are you? Huh? Wala kang ibang gagawin kundi pagmasdan at namnamin ang kapayapaan na nagmumula sa mga punong ito. Yakapin at magnilay-nilay sa ilalim. Para sa akin, ito ang pinaka-highlight ng paglalakbay ko rito sa Santa Fe. Sunod naman naming pinuntahan ang Kiang de Duntog. Isang 850 steps trekking bago mo maabot ang viewpoint nito. At sa dulo nito, nag-aabang sa'yo ang pinakamataas na cruise sa buong Santa Fe, Nueva Vizcaya. Okay. My goodness. We are at the top of this mountain. And look at this view. Dahil sa kapal ng hamog ng araw na yaon, hindi nagpakita ang overlooking view ng Santa Fe. Kaya may dahilan para balikan ang lugar na ito. Can't see anything but fogs. At ito naman ang itsura na ng mga kasama ko pagdating sa taas. Anyari? Ay, nako. Pagdating sa baba, may naghihintay na kantin na pwede niyong pagkapehan at pagkainan. Sa aming huling araw ng paglalakbay, isang handog na pagtatanim ng puno ang aming inialay sa kabundukan ng Santa Fe. Isang puno ng tuwal na maaaring putulin pagkatapos ng hanggang 20 taon upang gawing kabaong ng mga taga rito. Isa itong mahalagang puno para sa mga kalanguya at kalahan na magdadala sa kanila sa kabilang buhay. Okay, we're good. At sino ba naman ang makakaramdam ng pagod kung ganitong view ang iyong malalasap sa taas ng kabundukan? Ang aming huling destinasyon sa paglalakbay na ito ay ang Japanese Shrine ng Barangay Maliko. Makasaysayan ng bayan ng Santa Fe noong panahon ng World War II taong 1945 dahil ito ang naging sentro ng giyera ng mga Hapon, Amerikano at mga gerilya. 4,600 na Hapon, 3,200 na Amerikano at di mga mabilang ng mga Pilipino ang namatay sa lugar na ito. Isang madugong kabanata ng Santa Fe na tanda ng mga buhay na ibinuwis para sa kalayaan ng ating bayan. Your gateway to a great getaway. Ito ang Santa Fe. Santa Fe! Santa Fe! Santa Fe. Santa Fe! Santa Fe! Ito ang Nueva Vizcaya. This is Nueva Vizcaya! Naturally vibrant Nueva Vizcaya! Nueva Vizcaya! Majestic, chillax, victorious. At sa 3 araw na aking paglalakbay sa paraisong ito, isa lang ang masasabi ko. Pilipinas, tunay kang ang paraiso. Paraisong tahanan ng bawat pusong ang hinahanap ay pagmamahal at kapayapaan. Love Santa Fe. Love Santa Fe! Love Santa Fe! Love Santa Fe! Love Santa Fe! Love Nueva Vizcaya. Love Nueva Vizcaya! Love
the Philippines. Love the Philippines! Love the Philippines! Love the Philippines!